Hello everyone, hello guys, welcome to my vlog At habang nagpapahangin po tayo dito sa labas Kasi medyo maingay at mahinit doon sa loob Pag-usapan naman natin ang tungkol sa bagong teleserye ng IBCBN Ang Love Thy Woman Na siguro kakapulutan po natin ito ng aral Ang hashtag po last episode February 12 ay Hashtag LTW Tadhana So ano ba meron doon? Unsatisfied with her family setup Gia decided to try her luck in Singapore. So bago natin pag-usapan niya guys, sino ba yung nasa kwento? Sino-sino ba yung mga tao na nasa kwento? So by the way guys, si Kim Cho, siya yung gumanap as Jia na may kapatid sa ama. So step sister niya si Yam Concepcion na gumanap as Dena. Na kapuang nagtatrabaho sa isang kumpanya na pagmamayari ng kanilang ama na si Christopher De Leon as Adam Wong. So ang advantage ni Dina at ng kanyang ina na si Yula Valdez dahil sila ay legal na pamilya ni Christopher De Leon as Adam Wong. Kaya sa kanya napunta ang promosyon na para sa nakay Zia na tinatrabaho naman niya sa loob ng dalawang taon. So parang nagtampo si Zia, si Kim Cho. At Nagpas siyang mag-apply ng ibang trabaho sa Singapore. At tamang tama na tinawagan si Zia sa kanyang ina-apply ang kumpanya. At nagpaalam siya sa kanyang ina na si Sunshine Cruz para sa job interview doon sa Singapore. So, sa kapitang dako naman guys, sobrang galit ng mga magulang ni Dana, yung sila Christopher Delion at si Yula Valdez, na nabunti si Dina. Dina ba yun or Dana? Dana. Sobrang galit ng magulang ni Dana Na nabuntis siya kay David At kahit pinagtanggol naman niya ito Pero ayaw matanggap ng kanyang ina ang nangyari guys Pero in the end naman Naintindihan ng kanyang ama Ang nangyari At tinanggap nila si Dana Tinanggap nila ang, pag, ang kanyang pagkakamali So isang lesson din ito guys Para sa ating mga magulang Na hindi lahat ng pagkakataon ay magiging tama ang mga desisyon natin para sa ating mga anak kahit pa man para sa kabutihan nila ito kailangan natin silang kumustahin kakausapin para din malaman natin kung ano yung mga pagkukulang natin sa kanila tulad ng nangyari kay Dena dahil sa pagkukulang ng kanyang mga magulang iba ang pumuna so naintindihan naman ng kanyang mga magulang at tatanggap nila ito kailangan nilang palakihin ng maayos ang magiging apo nila sa hindi naman inaasahang pagkakataon nagkasalubong o nabangga ni Zia si David. Sino ba to si David? Siya yung nakabuntis kay Dana, yung half sister ni Zia. Doon sa Singapore nung papunta na sana si nung papunta na sana si Zia sa kanyang interview. So dito na siguro magumpisa guys na magkasundo yung dalawa, si David at si Zia. So paano na kaya si Dena na pansamantalang iniwan ni David dahil trabaho siya sa Singapore at parang nagkatampuhan naman silang dalawa. So, abangan na lang natin guys ang susunod na mga pangyayari at kaganapan dito sa teleseryeng ito. So sa susunod na episode guys, magkakaroon ng salo-salo in between sa pamilya ni David at a pamilya din ni Dena. So ano kaya ang susunod na mangyari guys? Hope to see you again in the next episode. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe na po. Thank you so much and... God bless.